Mga sangkay, nakapaglaro din ba kayo nito dati? Eto. Yung tunog na to, pamilyar ba sa inyo? Sigurado akong ang papasok agad sa isip nyo ay ang Nokia, ang pinakamamahal nating cellphone brand nung hindi pa uso ang iPhone at Android phones. Kung gaya ko kayo na isang batang 90s, ay sigurado akong nagkaroon kayo ng Nokia cellphone minsan sa buhay nyo. Naalala nyo pa ba ang 3210, 3110 o di kaya yung 5110 na Nokia model? O kaya naman ay bumilib sa tibay ng 3310 na kahit na ata iba to mo ay hindi masisira. Namangha din ba kayo nung makita nyong pwede na maglaro sa cellphone ng mga games gaya ng Snake at Space Impact? Ano nga ba ang nangyari sa Nokia? Ang dating pinakamalaking tagagawa ng mobile phone sa mundo, paano sila nagsimula at bakit bigla silang nawala sa listahan ng mga kumpanyang matagumpay na gumagawa ng mga smartphone ngayon? Yan ang pag-uusapan natin mga sangkay, pero bago yan ay siguraduhin mag-subscribe ka muna kung mahilig ka sa mga ganitong content. I-click na din ang bell icon para ma-notify ka sa mga bago kong video. Ang kilala nating cellphone company ay nagsimula bilang isang paper mill o paggawaan ng papel na itinatag noong 1865 ni Fredrik Idestam, isang mining engineer sa Finland. Ilang taon nang lumipas ay nagtayo siya ng pangalawang mill sa maliit na bayan ng Nokia na malapit sa Nokian Berta River. Ito ang naging inspirasyon ni Idestam para pangalanan ang kumpanya niya na Nokia. Di nagtagal ay lumawak pa ang negosyo ng Nokia sa ibang industriya gaya ng goma, mga kable, gulong, TV, at marami pang iba. Ang kumpanya na Nokia noon ay ibang-iba sa nakilala nating kumpanya ngayon. Nagsimula ang Nokia sa industriya ng telephone technology noong 1970s nang makipag-partner sila sa Salora, isang kumpanya na gumagawa ng mga color TV. Binuo ng dalawang kumpanya ang Mobira Uy, isang radio telephone company. At ilang taon lang ay pinakilala nga ng Nokia ang kauna-unahang international cellular system na tinawag nilang Nordic Mobile Telephone Network na nag-link sa Sweden, Denmark, Norway at Finland. Ito ay kilala bilang 1G system, ang kauna-unahang cellular generation. Pamilyar sa atin ng term na yan dahil sa ngayon ay 5G na ang pinakabagong cellular generation technology na ginagamit natin. Noong 1980s naman ay ginawa ng Nokia ang kanilang kauna-unahang car phone, ang Mobira Senator, na maganda naman pero sobrang laki at mabigat na umaabot ng 10 kilo ang isang unit. Di nagtagal ay nilabas naman nila ang mas magaan pero malaki pa din na Mobira Talkman. Ang kauna-unahang handheld mobile telephone ay ang Mobira Cityman 900 na tumitimbang lang ng 800 grams. May kamahalan ng telepono kaya hindi ito masyadong tinangkilik ng publiko. Pero nagbago yon nang lumabas ang larawan ng presidente ng USSR na si Mikhail Gorbachev na gamit ang telepono noong 1987. Dahil sa larawang iyon, marami ang nagka-interest dito at para na ring naging status symbol ng yaman at kapangyarihan. Di nga nagtagal ay nakilala na ang telepono sa pangalang Gorba na kinuha mismo sa pangalan ng presidente. Bago pa man ang 1990s, ay napansin na ng mga namamahala sa Nokia na bagamat madami silang hawak na industriya, ay hindi ganun kalaki ang kinikita ng kumpanya. Dahil dito ay nagdesisyon silang ibenta na ang kanilang negosyo sa papel, goma, mga gulong at iba pang kumpanyang hawak nila. Ngayon ay isang industriya na lang ang focus ng Nokia, ang telecommunication. Taong 1994 nang ilabas ng Nokia ang 2100 na kauna-unahang nag-feature ng ngayon ay kilalang kilala na natin na Nokia ringtone. Hindi inaasahan ng Nokia na lubhang tatangkilikin ng mga tao ang 2100. Sa katunayan ay 400,000 unit ang target ng Nokia na maibenta, pero dahil sa laki ng demand para sa unit, ito ay bumenta ng higit 20 million units sa buong mundo. Noong 1998 naman ay nilabas nila ang 6100 series na bumenta ng 41 million units ng taong iyon. Ang 6110 naman ang kauna-unahang phone na may kasama na ang game na Snake. Noong 1999 naman ay nilabas na nga nila ang unit na sigurado kung pamilyar sa atin mga sangkay, ang Nokia 3210, na ang isa sa pinakabagong feature ay ang pagsesend ng picture messages sa pamamagitan ng text. Ang 3210 ay bumenta ng 160 million units na naging isa sa pinakasikat na cellphone sa kasaysayan. Biglang lumaki ang demand para sa cellphone dahil sa tagumpay na nakuha ng Nokia at ibang mobile manufacturer ng panahong iyon. Sa Western Europe na lang, mula sa 5 million na mobile user, ito ay naging 23 million sa loob lang ng 4 na taon. Isa sa mga naging solusyon ng Nokia para makahabol sa demand ng mga mamimili ay ang hindi pag-asa sa supplier nila sa Japan. Bagkus ay ginawa nila lahat ng production,
at paggawa ng kanilang mobile technology sa Finland. Dahil dito ay sila ang naging pinakamalaking mobile phone provider sa buong mundo. Mula 1996 hanggang 2001 ay dumoble ang kita ng kumpanya ng 5 beses. Sila ang nanguna sa mobile phone market sa loob ng 14 na taon. Dahil sa tagal nilang naging dominante ay naging kampante ang Nokia sa kanilang produkto. Inasahan nila magtutuloy-tuloy lang ang kanilang pangunguna at wala namang silang nakikitang malaking banta pagdating sa mobile phone industry. Hanggang sa dumating ang taong 2007 at pinakilala ng Apple ang iPhone. Ang iPhone ang kauna-unahang smartphone na gumagamit ng multi-touch display at dahil dito ay nagsimula na nga ang tinatawag na smartphone touchscreen revolution kung saan ang mga tao ay lumipat na mula sa mga cellphone na may physical keypad papunta sa mga touchscreen smartphone. Isa sa mga naging kahinaan ng Nokia ay ang hindi nila pag-adapt sa nagbabagong pangangailangan ng mga tao pagdating sa mga cellphone. At kitang-kita ito sa software ng Nokia na Symbian OS na hindi na nakasabay sa mga software ng mga bagong smartphone gaya ng iOS at Android. Ang mga cellphone natin ngayon ay hindi na lang basta telepono na ginagamit sa pag-text o pagtawag. Madami na tayong pwedeng gawin dito dahil na din sa pagsulong ng mobile technology. Pero ang Nokia ay hindi nakita ang ganitong hinaharap. Nakalimutan nila na kaya sila naging matagumpay sa umpisa ay dahil sa innovation na ginawa nila nang gawin nila ang 1G technology. Masyado silang umasa sa hardware ng mga produkto nila na nakalimutan nilang pagandahin pa ang software. At ang napagtanto nila ito ay masyado nang huli para sa kanila. Pero wag niyong isipin na wala na ang kumpanyang Nokia mga sangkay. Bagamat binenta na nila ang kanilang mobile phone business sa Microsoft, ay buhay na buhay pa din ng kumpanya. Yun nga lang ay di na sila gumagawa ng mga mobile phones kung saan sila nakilala. At di na din sila kasing laki gaya ng mga panahong sila pa ang nangungunang mobile phone makers sa mundo. Wala na ang Nokia na nakilala natin, pero nag-iwan pa din sila ng marka sa mundo. Sa katunayan, ang Nokia pa din ang may hawak ng record sa pinakamabentang cellphone unit sa kasaysayan, ang Nokia 1100 na meron ng 250 million na unit ang naibenta. Maliban dito ay 7 sa 10 pinakamabentang unit ng cellphone ay hawak pa rin ng Nokia. Ang aral na pwede nating makuha sa nangyari sa Nokia mga sangkay ay ang masyadong pagiging kampante at paghinto ng pag-iisip ng mga bagong innovation. Dahil sa tagal nilang naghari sa merkado ay parang nakalimutan na nila ang pinagmulan nila. Na isa sila sa mga kumpanyang nagtagumpay dahil sa pagpapakilala ng mga bagong teknolohiya sa mundo. Nagustuhan nyo ba ang pagbabalik dalaw natin sa Nokia mga sangkay? Kahit wala ng Nokia, ay alam kong may puwang pa din sa puso nating mga batang 90s ang kumpanya. Marami tayong masasayang alaala gaya ng pagpapasa ng mga quotes, jokes, panliligaw sa text, paggawa ng sarili mong ringtone, at marami pang iba. Sana inagustuhan nyo ang video at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon. I-comment nyo na din kung ano ang kauna-unahang Nokia phone ninyo. Hanggang sa susunod na video mga sangkay. Thank you for watching.